Hello guys, ito na naman po ang inyong mamay na nagsasabing welcome to my channel. Today is March 15. Nalilimutan ko kasi lagi ang date. March 15, 2021. So today's video po, magkakaroon tayo ng tutorial about how to make a hand towel po. Yung hand towel na lagi nating nakikita o usually na nakikita natin sa ating mga ref na nakasabit, yung punasan ng ating mga kamay. So, simpleng-simple lang po ang ating tutorial ngayon. Ang ating lang gagamitin na materials, kung may mga beam po kayo na mahahaba na ganito, yan. Any size, basta mahaba siya. Kahit yung mga gamit na, kung gusto nyong gumawa o mag-testing ng paggawa ng ating hand towel, pwede po yan. Tapos, kailangan lang po natin ng retaso, 2 pieces po to. Ang size niya is 5 by 5 inches po. Tapos, kung wala po kayong fiber fill, itong pinapalaman natin o itong tinatawag nating batting, pang-batting, okay lang, pwedeng wala. Pero mas maganda kasi kung meron para medyo mag-e-emboss yung ating tela. Yan po. Tapos, ito po naman optional lang. Gusto ko lang siyang lagyan mamaya ng konting applique dito sa ating hand towel. So, umpisahan na natin guys. So, itong ating tela, medyo lalagyan ko siya ng korte. I-fold lang natin sa gitna. I-curve ko lang po yung dulo. Yan lang. Tapos kuha na rin kayo ng kahit kapirasong tela para sa handle. Hindi ako nakapag-ready noon pero kailangan din natin ng pang-handle guys. So, okay guys, ganito ito. Ay! So guys, ito na po yung ating nakortehan ko na rin pati yung batting. So, una natin gagawin, itong ating towel, yung kabilang dulo niya, i-shearing na lang natin guys. Ito, pinasadahan ko na siya. Tapos hilahin lang natin po yung mga dulo na sinulid para magkaroon siya ng konting shearing. Ayan. Nakakasya po siya dito. Medyo, guys, di ba ang ating towel ay may tahina? Lalampas lang natin siya dun sa dulo. At least mga 1/4 po. From the 1/4 po dito. 1/4. Pasasadahan natin. Tapos ilampas lang natin siya. Ganyan. Kasi medyo matigas na po siya. So, ayan. Pasadahan na natin siya. At least 1/4. Kailangan naka-shearing po yung ating na eksakto dito sa ating gagawing pinaka-handle or yung ating body. Itong natin. Ayan. This 1/4. After nyan, itong ating handle ay ilalagay na natin dito. Yan. Tapos pili sa gitna, guys, gitna. Ang aking mga spile ayaw pumasok. Palibasa satin. Yan guys, nasa gitna siya. Turn yan. Ganyan natin. Pasadahan na po natin siya, paikot. Ayun, natagal sinulid. Okay guys, pasadahan na natin.
baliktarin. After nyan, ayan, nabaliktad na natin. So, ayan guys, ilulupi lang natin yung ating ito. Ilulupi lang natin papasok na ganyan. Lulupi lang po natin papasok na ganyan. At dyan natin uli ibe-basting o ipapasadahan uli. Ayan. Ganyan. So, pasadahan lang natin kahit 1/16. Ilalak lang natin dito para ayan. After nyan, iwa-1/4 na po natin. Pasadahan uli natin siya dito ng 1/4 sa gilid. Kung gusto nyo mag-piping, pwede natin i-piping yan. Pero to, simpleng ano lang muna to. This 1/4. Yan guys. Tapos ko na ilagay yung ating handle. Trim ko lang siya. Tapos ilalagay ko na yung applique. So, wait lang. Lalagay na natin yung applique ko. Ito guys, lalapat ko lang siya kasi bala ko siyang i-borda dyan. Please. Tago ninyo ng boss ko. Ayan. Lapat lang natin guys. Ayan, ganyan. Kasi akin siyang ilalapat ng aking portable. Isisiksag ko siya. Medyo dahan-dahan lang. Kasi so guys, sisigsag ko lang siya. Pakikita ko na lang sa inyo after ko siyang masigsag dito. Okay guys, tapos na. Ito na yung applique ko. Nagburdahan ko na siya. White po yung lagay ko para medyo kita. Kasi kung red, hindi siya masyadong makikita. At least ayan. Up close and personal. Okay, tapos na po. Yan guys. So, sana may natutunan kayo sa maikli natin tutorial guys. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please subscribe po. And like and share. Then hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pang videos. So, yun lang po guys. Ito po si Mama na nagsasabing stay safe, keep safe. God bless us all. Bye-bye!